What's up mga kamarating tigang? Itong YouTube channel ng mga taong mahilig gumawa ng mga pampaswerte, mahilig magpabuenas at talaga namang positibong positibo. It's Miri Gumorian. Welcome back to my channel. And for today's video po ha mga kamarating tigang, hindi po muna tayo magpeplex ng iba't ibang mga ritual ng mga pampaswerte o mga lucky charm. Kasi ngayon po ay magko-question and answer po muna tayo. Talaga ba? Opo, hamak Marco Tiga. Kasi sasagot po muna tayo ngayon ng mga katanungan ng ating mga subscribers, hamak Marco Tiga. Kasi sobrang dami na. At tayo po ipipili dito ng ilang mga katanungan at yan po ang ating pag-uusapan. O di ba ga? Pero bago yun, hamak Marco Tiga, kung kayo po yung mga bago pa lamang po sa channel ko at kung kayo po yung napadal lang po dito, eh katulad po nung like ko sinasabi sa inyo, hamak Marco Tiga, kayo po'y huwag nang nahihiya. Basta't kayo po hamak Marco Tiga ay mag-subscribe at pag-click po ang aking notification bell para lagi po kayong updated kapag may mga bago na tayong uploads. O di ba ga? Siya, go mga Marco Tiga. Ah. So, ayun na nga po, ha, mga kumari kong tigang. Ngayon nga po ay eto. Question and answer po muna tayo ngayon, ha, mga kumari kong tigang. Kasi medyo marami-rami na po yung mga katanungan sa atin. At yun na nga, tayo po muna ay sasagot, ha, mga kumari kong tigang, sa ilan po sa mga katanungan po ninyo. At tayo nga po ay eto. Meron nga po tayo kasi ditong parang nahapiling isang interesting na ano question eh, ha, mga kumari kong tigang. At medyo mahaba-haba po yung katanungan ni Madam. Ito po, babasahin ko po siya, hamak Marco Tiga. Pero ayaw po niya kasi pabanggit ang pangalan niya kahit hindi na po natin babanggitin. So ito po yung message niya. Hello Sir Rico, isa po ako sa masugid na taga-subaypay po ninyo at marami po akong natututunan sa mga sharing niyo sa channel niyo. Meron lang po akong gustong itanong sa inyo. May nagbigay po kasi sa akin na isang matanda sa palengke na isang animoy bato. At may lumapit po sa akin na matanda at ibinigay niya po sa akin ito. Naku, nawala. Binigay niya po sa akin ito. Humihingi po siya sa akin kasi ng konting tulong at naawa naman po ako at binigyan ko po siya ng 50 pesos. At kapalit nun ay may inabot po siya sa akin na isang animo po'y bato na hindi ko po maintindihan kung ano yun. Hesitant po ako nung una na tanggapin ito kasi hindi ko naman po alam kung ano ito. Pero dahil ipinilit po niya na tanggapin ko, ikinuha ko na rin po. Tanggapin ko na lang daw po yon at itago dahil makakatulong daw ito sa akin. At ang tawag daw po dito ay Bato-Omo. Ano po bang bertud ng Bato-Omo at paano ba ito gamitin? Sana'y mapansin niyo po ang message ko. Salamat po. God bless. At huwag niyo na pong banggitin ang pangalan ko. Yun, sabi niya dito. So, huwag ko rin banggitin yung pangalan niya. So, yun po, hamak Marco Tiga. Kasi nga po, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa Bato-Omo. Yan. Kasi tayo nga po, hamak Marco Tiga, eh, meron na naman pong naatikha. At tayo po'y pinadalhan na naman po ng ating mga kaibigan ng mga tingero na ilang piraso po ng mga Bato-Omo. At tayo po'y meron ipiplex po ngayon na isang uri po ng Bato-Omo na tinatawag pong Bato-Omong Itim. Talaga ba? May Bato-Omong Itim pala. Opo, hamak Marco Tiga. Meron po, eto po, hamak Marco Tiga, tingnan nyo. Ayan ang Bato-Omong Itim. Ako, sumariyose, tingnan nyo. Ayan, no. Ito po ang Bato-Omong Itim. Pero ano ba ang Bato-Omo? Ang Bato-Omo po, hamak Marco Tiga, tinatawag din pong mga mutya ng mga engkanto. Dahil ito po, hamak Marco Tiga, ay nakukuha po sa mga kuweba ng mga engkanto. Ano ba ang bertud ng mga Bato-Omo? Ang Bato-Omo po isang napakinam at napaka-powerful na pangontra, pangproteksyon, pangkabal, pangtagaliwas po. At napaka-powerful din po itong pampaswerte, hamak Marco Tiga, sa paghahanap buhay at pagninegosyo. Pwede rin po ito sa pagsusugal, hamak Marco Tiga, pero dapat po, iyan po ay paghihiwalayin po ninyo. Huwag pagsasamahin, hamak Marco Tiga. Halimbawa po, ito pong Bato-Omong Itim. Ang napaka-powerful na bisa po nito, ito pong bertud po ng mga Bato-Omong Itim, napakainam po itong pampaswerte, ha, hamak Marco Tiga, sa paghahanap buhay, sa negosyo po, ha, hamak Marco Tiga. Pero kung ito po, ha, hamak Marco Tiga, ay gagamitin po ninyo sa pagninegosyo, halimbawa, kayo po yung may mga businesses dyan, at gagamitin nyo siyang pampaswerte para lumakas po ang mga businesses po ninyo, para dumami ang benta nyo, ganyan, para swertihin kayo sa larangan at usapin ng kaperahan. Eh, ito po ay tatago nyo po ng separate na hindi nyo po gagamitin na pampaswerte po sa sugal. Halimbawa, ito naman po yung gamitin nyo sa pagsusugal. Ito pong klase po ng Bato-Omo na kulay puti. Yan, kasi meron din po mga ordinaryo pong mga Bato-Omo na kulay puti. At tanda nyo po, hamak Marco Tiga, ang mga Bato-Omo po ay unique po yan, hamak Marco Tiga, in itself. Wala pong pare-parehong mga
Bato Omo ang itsura. Walang pare-pareho yan. Walang identical Hama Kumari Kuntigan. Kasi kapag kayo po may mga nakita ng mga Bato Omo na pare-pareho ang itsura, na parang hinulma, eh nako, wala pong pare-parehong mga Bato Omo Hama Kumari Kuntigan. Hindi po yan identical. Wala po kayo makikita ng mga identical na mga Bato Omo na pare-pareho po ang hulma at itsura. Nako, iba-iba po yun. Kasi kapag kayo po'y nakakita po ng mga Bato Omo na iisa lang po ang itsura, iisa ang sukat, iisa ang bigat baga o iisa ang hulma niya, nako, eh magduda na kayo Hama Kumari Kuntigan. Baka yan po ay mga peke. Ah, talaga ba? Opo Hama Kumari Kuntigan, kaya ingat po kayo. Kasi ngayon po'y medyo marami po ang mga nagkalat pong mga peking mga Bato Omo. Lalong-lalo po sa mga online Hama Kumari Kuntigan. Nakos Mariose. Eh dito daw po sa atin Hama Kumari Kuntigan, ang mga ipineplex lang po natin talaga dito, yung mga legit talaga Hama Kumari Kuntigan. Saka, nako, eh hindi ko naman po ipagkakanuno yung panghalang ko dito Hama Kumari Kuntigan, kasi napakatagal ko na rin po dito sa YouTube. At ako naman po rin meron din po namang page sa FB Hama Kumari Kuntigan. Eh ako po bagay magpeplex ba ng mga peke ng mga ganyan? Eh di syempre hindi po Hama Kumari Kuntigan. Tsaka kilala nyo naman po ako Hama Kumari Kuntigan. Ako po eh medyo ingat na ingat din po talaga sa pagpeplex nga po dito ng iba't ibang mga mutyang yan. Kasi alam nyo po ba Hama Kumari Kuntigan na sa dami po Hama Kumari Kuntigan na nagpapaplex po dito sa akin ng mga iba't ibang klase po ng mutya. Eh talagang nako hindi ko talaga makumbaga eh ma-accommodate lahat, kasi nga po medyo ako po eh nagdadalawang isip din, kasi marami nga po mga antingero sa akin na nagre-reach out nga po, tumatawag sa akin o nakikipag-usap na kumbaga eh, i-flex ko naman daw yung mga gamit po nila dito po sa channel natin, kasi nako eh sa dami po nila eh nako baka ako'y mapuno na dito ng puro mo. Yung iba po kasi eh ang gusto nila kasi pinalilimusan. Opo, kasi yung iba pong gamit nila Hama Kumari Kuntigan eh pinalilimusan nila sa atin, eh kaya lang po yung gusto eh talagang kapag ka sinabing kunin mo na yan eh gusto eh ano agad, kaliwaan, gusto agad i-limusan ko na agad. Aba, eh, ano pa gagawin ko sa mga mutya-mutyang yan? Yan, katulad po nito, Hama Kumari Kuntigan. Ito pong mga Bato Omong itim. Dalawa lang po ang kinuha ko muna, Hama Kumari Kuntigan. Kasi medyo mabigat-bigat po kasi, Hama Kumari Kuntigan. Ang palimus dito, Hama Kumari Kuntigan, sabi ko eh, sige po, sampulan nyo po muna ako ng dalawa para lang ipakita lang po natin at i-present ko lang po muna sa inyo sa mga dito sa mga subscribers natin, at gagawin po nga natin ng video. So yun na nga, eh nagkataon naman po na meron nga po nag-message sa atin dito, si Madam, eh tungkol nga po sa Bato Omo ang katanungan niya. So yun nga po, Hama Kumari Kuntigan, ang bertud po ng mga Bato Omo, ayan po, napaka-powerful po na, yun na nga, pang-protection po, Hama Kumari Kuntigan. Pangontra po yan sa mga negatibong enerhiya na maaaring sumalakay po sa inyo. Halimbawa, yung mga gawa ng mga tao o yung pong mga gawa din po ng lupa. Ano po yung gawa ng lupa? Yung mga gawa po ng elemento, pwede nyo pong gamitin po ang mga Bato Omo na pangontra sa kanila. Yan, bating tao at bating lupa, pwede nyo pong magamit ang mga Bato Omo Hama Kumari Kuntigan. Ito po'y napakainam din pong kabal at pangkunat, yung pangkunat sa katawan. Halimbawa, ang mga nagtataglay po dito, eh kayo po hindi tatalaban ng mga itak-itak o yung mga saksak. Saksak? Oh. Baka yung oh, Hama Kumari Kuntigan, nakipagwaglahan baga. Yung kayo po yung mga warprit, nako, baka kayo bisay natataga. Eh kapag kayo po Hama Kumari Kuntigan, eh meron taglay po nito. Eh kayo po yung may, kumbaga eh parang may protection baga, at kayo po yung ililiwas baga niya sa kapahamakan. Tutoy po yung napakainam na tagaliwas po Hama Kumari Kuntigan. Halimbawa, eh meron po mga nagbabalak sa inyo na mga gumawa ng kasamaan sa inyo. Halimbawa, may magtatangka sa buhay po ninyo. Kapag ka meron po kayo taglay ng mga Bato Omo, eh ililiwas po kayo niyan sa kapahamakan. At magiging protection nyo rin po ito, Hama Kumari Kuntigan, yun nga, sa mga panakit po ng mga tao. Diba? Yan po ang number one po na bertud po ng ating mga Bato Omo. Yan po yung napaka-powerful po na pang-proteksyon, pang-kabal at pang-tagaliwas, Hama Kumari Kuntigan. At yun na nga, napakainam nga din po itong gamitin na pampaswerte kung kayo po yung mga businesses dyan, kung kayo po yung mga naghahanap buhay. Yan, para kayo po yung dumugi ng mas maraming tao, swertehin ng mga businesses po ninyo. Yan, napakainam po din itong putya, Hama Kumari Kuntigan, na magagamit po ninyo para kayo tagasain ng mas maraming tao. Yan, makakatulong po sa inyong Bato Omo. So dito po kay Madam na nagtatanong po sa atin kung ano ba daw po yung bertud ng Bato Omo. Eh yan po, pwede nyo pong gamitin po yan, ma'am, pang-protection po ninyo, pang-kabal, pangonta sa mga sinasabing mga negatibong enerhiya na yan o mga masamang tao. At yan, eh, pwede nyo rin gamitin po na pampaswerte sa inyo pong pagninegosyo. Kung kayo po may business, ma'am, eh gamitin nyo yan na lucky charm. Ah, at makikita nyo, kapag ka meron kayo niyan at kapag ka ginamit nyo yun talaga, eh nako, yan po ay magbibigay sa inyo ng walang humpay na pagpasok ng kaswertihan
at yun na nga, pamproteksyon nyo sa inyo pong mga sarili. Pero batid nyo po ba, Hama Kumari Kutigang, na ang mga bato mo pala ay napakainam din pong pampaswerte rin po sa pagsusugal? Oo, talaga ba? Opo, Hama Kumari Kutigang, lalong-lalo na po doon sa sugal na may mga pinaglalaban-laban na hayop. Ano yun? Katulad po ng sabong. Halimbawa, kayo po'y mahilig magsabong. Alam niyo po ba, Hama Kumari Kutigang, na ang pinagbabaran po ng mga bato omo, yung tubig po na pinagbabaran nito, Hama Kumari Kutigang, kung ito po'y ipapainom niyo po doon sa mga hayop na hayop. Kung ito po sa mga Joseph, ako'y nabubulol eh. Opo, Hama Kumari Kutigang, kung halimbawa kayo nga po'y mahilig magpasugal-sugal, at kung kayo po'y halimbawa, eh yun nga, meron mga pinaglalaban-laban ng mga hayop. Opo, Hama Kumari Kutigang, katulad ng bawa po ng sabong. Yan, ba, may mga pinagsasabong kayo, yung sabong ng kabayo, sabong ng kalabaw. Meron bang sabong ng kalabaw? Meron po, Hama Kumari Kutigang. Yung sabong ng kabayo, meron din, yung nagkakagatan, yung nagtatadyakan. Ah? Parang nakatakot naman yun. Abay, opo, Hama Kumari Kutigang, may napanood akong ganyan sa KMJS. Nakita ko yung pinagsasabong idalawang kabayo. Abay, nagkakagatan yung dalawang kabayo, nakakaawa. Nako, si Mari Joseph. So, ganun po, Hama Kumari Kutigang. Kung kayo nga po ay mahilig doon sa mga sugal na may mga pinaglalaban-laban na hayop, eh nako, alam nyo po ba, Hama Kumari Kutigang, na ang tubig po na pinagbabaran po ng mga bato omo, kapag ka ito po pinainom nyo dyan sa mga hayop na alaga ninyo, nako, yan po ay lalakas at kukunat ang balat nyan. At makikita nyo, yan po ay tsak na panalo kapag ka sila po ay nakainom nyan nung tubig na pinagbabaran po ng bato omo. Talaga ba? O po, halimbawa yung mga manok nyo, painumin nyo ng tubig na may pinagbabaran ng bato omo. Nako, kita nyo yung balat niyan, kukunat yan. Hindi yan madaling mahahanggan. Yung mahahanggan yun ng tare. Paano nakakatakot? Oh, nakakaawa kasi yung mga hayop eh. Kapag kaganyan, pinaglalaban-laban katulad ng mga manok. Tapos yung misay, nakikirit na tigilit na naglaksa. Ako minsan yung nakapanood ng ganyan. Nakasama po akong ganyan sa isang pinsan ko. Eh, nagsasabong. Sabi ko, anong gagawin natin dito? Sabon-sabon, parang baho naman dito. So, nabi. Opo, kasi amoy, parang amoy manok kasi eh. Yung sabungan, amoy manok. Tapos, amoy usok, amoy sigarilyo. Sabi ko, ano ba yun? Sinamisata ko dito. Sabungan pala po. Akala ko, saan pupunta? Sabi kasi sa akin eh, halika, pinsan, pupunta tayo doon. Saan? Basta, meron tayong pupuntahan. Meron pera doon. Sabi ko, pera? Talaga, may pera? Yun pala, sabungan. Ako. Pagdating ko doon, daming tao, sigaw-sigawan. Ang ingay, tapos ang baho. Amoy sigarilyo, amoy pawis, amoy anghet. Ha? Suplate. Opo, Hama Kumari Kutigang. So, balik tayo dito sa bato omo. Ito po, yan po ang isa po sa bertud ng bato omo, Hama Kumari Kutigang. Pwede nyo rin po yan gamitin na pampaswerte sa pagsusugal nga po. So, yan. So, dun kay madam na nagtatanong sa atin, kung kayo po eh, mahilig magsugal ma'am, eh ito gamitin nyo na pampaswerte sa sugal. Pero hindi po doon sa mga loto-loto, Hama Kumari Kutigang. Doon lamang po sa mga hayop na may mga pinaglalaban-laban. Yung may mga nagsasabong nga po, alam mo, karera ng kabayo. Yan, mga sabong-sabong ng gagamba. Ah, meron bang sabong ng gagamba? Okay, meron po, Hama Kumari Kutigang, yung mga sabong ng gagamba, yung binibitay din sila sa ting-ting, tapos ipinaglalaban-laban sila kung sino unang mahulog ng gagamba, talo yun. Eh, di ba yung postahan, di ba ga? O, ganun din po yun, Hama Kumari Kutigang. So, eto po, yan po, napakainam po niyang mga bato omo na gamitin din po pampaswerte sa pagsusugal. Bukod nga po sa napaka-powerful din po itong pampaswerte po sa pagninegosyo, sa pagbebenta at pagtitinda. Yun nga po, ito po yung napakainam din pong pangkabal natin, pangproteksyon against doon po sa mga tao na medyo may mga binabalak sa atin na mga kasamaan. At isa pa po, Hama Kumari Kutigang, kung kayo po yung mga taong, nako, napakahihilig na mausog, mabate, ganyan-ganyan, yung mga matigal po, yung lagi na lamang kayo nababalis. Yan, ito rin pong napakainam na pangunta sa kanila, Hama Kumari Kutigang, kasi ito nga po, eh, mayroong tinatawag nga pong power po na tagaliwas. Halimbawa, may mga binabalak sa inyo mga tao na kasamaan, bawa kayo susumpa, mamaldisyonin kayo, bawa kayo ikukulamin, babarangin. Yan, kapag ka mayroon po kayo ito, Hama Kumari Kutigang, yan po'y makakatulong din po sa inyo para mas lumakas po ang inyo pong mga aura para kayo po hindi talaban ng mga ganyang mga negativities na gawa nga po ng tao. Talaga ba? Opo, Hama Kumari Kutigang. O, so yun po, Hama Kumari Kutigang, ang ilan sa mga bertud at gamit ng ating mga mutya ng bato omo. Sa mga gusto po makaatika po dito, Hama Kumari Kutigang, eh meron po tayong available po dito ngayon. Lalong-lalo na po itong ating bagong-bago na
Batoomong Itim. Yan, meron na po tayong Batoomong Itim ngayon, Hama Kumare Kuntigang. Sa mga gusto pong maka-avail po nito, Hama Kumare Kuntigang, eh mag-PM lamang po kayo sa akin at ito po'y ipadadala ko rin po sa inyo. O dibaga? O, so ito po, Hama Kumare Kuntigang, at kung kayo po'y makatanong at patungkol po din sa ating ipinature na pampaswerteng ito, dito po sa ating mga mutya ng Batoomo, eh pwede po kayo magtanong dyan, Hama Kumare Kuntigang. Mag-iwan lamang po kayo makatanong nyo dyan sa ating comment box at kapag kayo po'y nabasa natin, yan po'y sasagutin ko rin dito. O, dibaga? And so with that, Hama Kumare Kuntigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, Hama Kumare Kuntigang.